Ayay, nagsugod na. So welcome back guys. First gamit ang isang camera, so galibog ko dari ba ko sa kumutan ang dari dira. So first of all, salamat kayo sa 120 kapin. Sa 120 kapin, no? So no. So, no? Karon guys, na ako'y naukayan. Anya, sorry kayo kay wala kay vlog na about sa kayo vlog kay kabalo na mo na busy maski wala ang ikabisihan. Anya, sensya kayo. Karon na ako'y sapatos gikan sa kayo okay. So sorry kay wala na siya na vlog kay wala man sasabot good. So unexpected na pod. What's up sa mga ka-unexpected no? Diyan, no? What's up mga boss, mga Zay, mga Madamski, Judski, Judja, Boseng. So, nanataka ron, no? Magsugod na ta sa atong buhaton, no? Kita man galing mo sa thumbnail, no? Jordan 13. Sorry na itong Jordan 13. Ang Jordan 13, di ba tao daraw? Ang konso, nako'y tulo ka sapatos karon. Pero napalit na ko ang isa gahapon, ay dili gahapon, kung Thursday napalit ang Jordan 13, pero nako'y duha ka sapatos nga wala na vlog. Ang isa brand new, tong December 25 napalit, o ang kato na yung sa True Blue nga Jordan 3. So magsugod sa ako ang ulahin na to siya ang kwan. Ulahin na to ang Ulahin na to ang Jordan 13. So, naana siya, mauni siya ang Jordan 3 True Blue. So, okay gini siya, napalit na ako ni siya sa presyong 400 pesos, no? Sa Kugon Market, yapunong ni siya napalit. Actually, gi-vlog na ko ni siya, asa ko tanaw. Dia, order it. So, gi-vlog na ko ni siya, pero so, ang kabad siya kay nagbilar kog maayo, pero shoutout day sa mga bossings na ko diya sa Manila, nga mga Tagalog nga maski dili kasabot sa istorya pero gatanaw. Maraming salamat sa inyong panonood. So kahit lang, no, you close the door because my God. So no karon ato ning review 400 pesos, no, True Blue. Imagine kung mapiki ba ni siya or ma-legit, di nakamalugi sa 400, diba? So para makuha na to siya, ako ning i-check ang iyang kuan. Wait lang. Ding, palaban o google.com, palaban o google. So mag-search na. So we will search. So magsa-search tayo, no? So no, sige ratag suno ani 8376 140, no? Kaya manigawas. So dara siya. Butag makuan ba ninyo, no? Sabi so mo ni siya, oh. Mo na siya mga bosengs, mga madamskis, mo ni siya, oh, sa mukha. Hoy, sa money siya, makita na ninyo. Money siya, so legit siya. So congrats sa kuha na. Money siya. So next shoes na ko no kani kay brand new ni siya na ko napalit. And dili kay siya ingana ka rare ba o kamahal sa price, pero dagan nagtuong nga Jordan 1 Chicago to nga low cut, di ba? So ako nang i-confirm karon unsa na siya. So dara, kabalo ko na nakabalo nga unsa nga sapatos sa, pero hugaw na kay siya. Hugaw na gid kay siya. Kaya ang sapatos gamiton, dili display kasabot ka. Sabot ka wala. Very good. So karon, no, size 9 kani siya, size 9 gato, size 9.5 unya kanang sunod nga shoe kay 10, size 10. So kani size 9 Nike, saan paglito ka, Nike Vernon or Nike Vernon. So naraan na ako siyang gipalit kay
mag Christmas gift na lang po sa akong cellphone niya. Ganan ko siya kay mura siya kuan Air Force One nga Chicago ba to? Basta mura siya Air Force One nga low cut. So mao ni siya no napalit ng ni December 25. It's Christmas Day, you know. No one sent. Aso mo katanaw. So mao na ni siya no. So dili ay sige i-search ko po niya ay na ni search ko. Brand new man pagkapalit. So legit dito siya. So, ang next nato nga sapatos no, mao na gini yung pinakaulat-ulatan no. Mao na gini yung ulat-ulatan no. So, wait lang no. So, guys no. Salamat day kayo sa backgrounds sa Lord nato nga naghatag og hayag para kada ang lightnings. Ang lighting. Salamat sa cortina, salamat aning backgrounds. So, karon guys no naa natay bitawon sa ni siya nga sapatos. Mao ni siya ang napalit atong Thursday. Mao ni siya Jordan 13, di ba? Jordan 13 napalit na ako ni siya sa 300 pesos. So kung mga dito mo Manila or kayo boss mga taga Manila dyan, hindi kayo nakakakita ng 300 pesos sa Jordans, di ba? Katulad nung past video ko, yung pinakauna na ko nga video, katong Jordan 3 Crimsons nga napalit na akong 200 sa kanituan. Lahira ang Bisaya, ha? Bisaya, daghan. Kay okay, daghan. So, mo ni siya, no? Jordan 13, no? Tanawa, gali. Tering, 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 tering. So karon na-prove na gininamo niya. So importante kay kaabre na sa channel. So di mo gud ganahan nagkaabre importante. So limito nato ningon lang para isara importante. Very good. So na legit check na ni sa isa sa akong mga amigo nga kolektor og Jordan. Nga iya mga Jordan gikan jud sa Saudi. So ayahe daw kay ko nga anong nakuha ko gingani nga mga sapatos. God's will. So money siya. So, na-check na ni siya. Legit siya para sa ako So, gi-check ko sa akong kaila nga collector sa Jordan. Kay first time ko nakawid aning 13. Wala kay ko'y interest ani sa una. So, karon nakakita ko nga. Tsada gid siya. And, na-prove niya nga, nakitaan po niya nga legit siya. So, karon the moment of truth na gyud gamit na gyud tag Google. So ato na sa siyang tanawon. Gusto matingala mo gagawa siya sa Google kay isa siyang ngalan dili. Ang serial number ang gina-search. So, let's go. 3 0 9 2 5 9 Siyang 1 0 4. So, daragid siya, oh. As you can see, guys, no, naara. Dili, ang kakabuluan niya, focus. So, mo na siya, guys. Mo ni siya. So, legit siya, ito na, oh. Kung gi-search dia, ay siya, kung gi-search dia, serial number niya. So, di mo kaingon na. Diba? So, diyan ako mag-vlog karon. Ikapila na unta ko gusto mag-vlog. Kidaghan na kay mo gaingon. Pero saludo kay ko sa mga bossing dia sa Manila nga. Kung kinsa pay dili ka sa butog Bisaya, sila pay kusog kay mo comment ug butan-aw sa mga video. So salamat kayo mga bossing, kamo ang isa pud sa rason ng kamot kong vlog maski di mo kasabot kay di kayo nakakaintindi ng Bisaya. Uy, Tagalog. Maraming salamat. I appreciate you guys, you know. So, mo ni siya akong Jordan 13, new members akong fam. And hatagan din ta mo og ayaw niya na ta mo hatagan.
So salamat din kayo sa 120 subs, no? Hopefully moabot tag 200 road to 200 na ta. So dagan-dagan na siya nga tao nga akong na-inspire. Bisaya, very proud Bisaya, no? So salamat kay sa inyong tanan. And dili ako mag-vlog karon ug wala ko gipukaw ganiha, nabilar kay ko. Bilar pa kay ko gipukaw ko kay nay gisugo. So ngadto ko ganiya dito. Ngadto ko dito. So nakauna-una ko nga tsada mag-vlog and inspired ko sa akong crush nga si Ella Gatchalian. Crush lang tatama na ni. Karon dambuan may na ko siya pero taon taman, mga takabaluya, may aman na to promato, charna. So, more ni siya, no? So, atagan na hindi siya isa nga, siya tawag na, B-roll ba? No? And salamat kay Paulo Jimenez to sa akong bossing din nga. Before ko nag-vlog, no? Nagtanaw din ko siyang video kay para ganahan ko. So, subscribe ninyo si Paulo Jimenez, mga boss, no? So, di mo kumutunga mo kaila sa iya nga nag-subscribe mo sa kuha kay siya gyud ang hari ng ukay-ukay shoes. So, tagad na mo isa-isa nga B-roll sa mga shoes, no? So, kamusta di mo tanan, no? So, di ko kahunong og istorya, no? So, no? Tagad na mo isa-isa nga B-roll. Pew! So, kapoy manday kayo ng style, no? Kapoy manday kay. So, salute kay ko sa mga vlogger diya no nga tagpila naka-video. So, nang daily vlogs, no? Salamat kay sa inyong pagkakugihan sa inyong channel, no? Nya unta may anak pud ko, no? Murag gihangak kung gigug anak-anak sa sapatos nya. Tapi paaso-aso para busyeng susnok ko. Sana naman yung gisudlan, di naman ni maayos. So, unta, maanad na ko yung kamera. Nya, unta pohon, naanak ko'y kuan na. Ato siya nang humanon, no? Para diretso-diretso at na istorya. Respetaran na to sila. Sa Pilipinas, then syempre, hindi mo naman magagamit yung SIM galing sa Japan. So, bibili ka ng SIM dito at hindi mo naman magagamit yung SIM kung wala din yung GPP. Rolling na dahil. Yung phone mo ay Tanaw po video. Tinatawag natin. So, no? Umanag simba ang atong mga igsoon nga Muslim and mubalik ta sa ato ang kay gayunan nga istorya sa kamera charla. So murag mao naman guro to tanan, no? So i-check na ko tron channel, no? 120 pa ka subscriber, no? Kay ikaw wala pang mag-subscribe, so ikaw subscribe na, no? Bago pa ka sa channel, subscribe na. Sean char. Bago pa mo sa channel, subscribe na if gusto ninyo. And regards day ko sa mga tao dyan nga pa shoutout, no? Shoutout ko kang
Elijah Waters. Wow, social king nga ngalan. Apelido Waters. Norica Pitugo, Gwyneth Balista, and Kayla. Kayla, siya ngalan niya. Basta Kayla siya. So, muna to siya, no? So, yun na nga, no? So, that's all. Thank you, Charles. So, muna to siya tanan, no? And hopefully, ma-upload ako to. Ni siya karon nga lo, niya kadlaw o rugma. So, salamat kayo sa inyong support, guys. Thank you kayo sa inyong suporta, no? Maski pag pangit-pangit pa kaya kung kuan, lugi ko maka-upload. So, hopefully, no? Nga, permi ko maka-upload. Nya, nakoy kwarta permi para maka-ukay-ukay vlogs ta. So, sorry kay guys, no? Umatong kugon. Magdala lang kong sapatos na rin. Pakita kay delikado kay sa kugon. Magdalag camera niya. Takabalo. Kugon, murag divisoria sa ano. Murag sa barang kwan sa Manila. Diya mga busing. Sa alam nyo na yung mga basta ng mga lugar na mga ano. Maraming kawatan. Mga magnanakaw. Yun. So, thank you kayo sa mga gatanaw, no? Thank you so much. So, see you in my next one. Charlang, wala kaya lagat siya lang. My crush, Charlang. So, it's my birth month, no? February na, hapit na ang birthday, no? Para sa mga nakita ni hi. Hi, hapit na ang birthday. Hi. So, shoutout po din ko kay Larcy Boy Vargas, no? Shoutout ko sa imo buya, no? Shoutout ko sa imo, and mura to sa tanan kay sa oras alas 3 na. And nabaguan jud ko kay naglag ko camera cellphone za, correct. Nanang. So see you in my next vlog, guys, no? Mga guys, mga madamski, mga biguski, dudski, mga busings na ako diya, mga bossing. So thank you kasi inyong pagtanaw, and magsugod na kong edit. Thank you. Hey, wapa ko nauman, no? Wapa ko nauman. So, shoutout day kay Shing Shing, no? Kay Michelle Bagas, no? Nag-chat sa ako, no? Pangit mo mga vlog kung wala siya na shoutout. So, shoutout sa imuha, no? So, thank you. Thank you so much.